Parang awa nyo na po, mag-subscribe na po kayo sa channel ko. Ayun. Ang sakit sa mata, girl. Imulat mo natin, Jaja. Nang maano na. Okay na yan. Oh, okay na yan. Oh my gosh, it's so painful. Sa una lang yan. So, hello! Welcome back to my YouTube channel. And sa vlog na ito, kakaibang vlog ito. So, magpa-party tayo ng konti. So, thank you, Crystal, for the free, Eyelash extension. Eyelash extension. Ayan. Tingnan natin. So, tingnan natin kung mas gaganda ako. Ayan, tingnan natin. Ito ako ngayon. Ayan. Grabe yung aking eye bag. Ayan. So, ayan, nilalagyan na po tayo ng pang-ipit ng ating mga buhok. Ayan na po. Kita nyo naman po. Nasaan na po yung ating mga pang-ipit? Ate Jaja, yan. Ayan, saside po tayo ng ganyan. Ayan po. Liliisom mo yung ginagawa. Okay. Ayan. Ito natin ilalagay yung yung glue. Ayan. Eyelash extension session. Ano daw? Paglalagay ng eyelash extension. Ganon. Basta yun eh. Ganon. Ayan. Alagyan natin ng tape, Ate Jaja, yung baba ng mata. Ba? It's the mini Forex. Ouch, malu. Yun ang nakakaiyak dito eh. Ang sakit nga. Sa tape nga, dahil sa tape. Aray ko, tinaypa na po yung mata natin dito. Aray, ang sakit. Ano to? Pinapatay ata ka ni Crisel. What is this? I wanna quit. Charot. Oh Ate my Jaja, gosh. imulat mo ito. Huwag kang mamulat! Ano? Ano sabi mo? Pangit ang boses mo, Ate Jaja. Wait lang. Ay! What is this? Is this a joke or what? So, ayan. Ate mo naman! Ate Jaja, Video ito mo na ng ako. kabila. Itong mo ng kabila. Ayan. OMG. Mulat ka. Ano nang kung itsura ko, Lele? Parang na nabangga ng isang sasakyan. Nakakatawa. Pikit na, Ate Jaja. Nabangga ka ng Pikit? isang sasakyan. Pikit na. Yan. Ayan. Start na natin. Yan. Nakakaiyak to. Ba't ganun? Nakakaiyak na. Si Tita Cheche daw ang lagi nagkapaganito. At masakit po sa mata. Ate girl, aray, nakakaiyak siya. So, ayan. Nabulag na po tayo. Hindi na po ako makamulat po. Sobrang nakakaiyak siya. Masakit pa ito sa heartbreak. Kasi pag mulat mo, iyak ka talaga. Ano to? So masakit. Ang painful niya. Kasi anong ginawa mo sa Sige, akin? Ate Jaja, pwede mo na yun imulat. We, Oo. pwede ko na daw siyang imulat. Pero ang sakit talaga. Lagi siya sa una. Wait lang. Tuyo na naman kita ko eh. To surprise. Open your eyes. Ay, mali pala. Close your eyes first. Then, slowly open it. Wait lang. Tawa-tawa yung naglagay, oh. Tawa ng tawa. Pinilit niya lang talaga ako dito. Ayoko talaga nito. Imulat natin ang ating mga mata. Imulat natin sa katotohanan hindi na tayo mahal. Charot lang. Nakakatakot mumulat. Ang sakit! Sa una lang, Ate Jaja, ganun talaga. Sa unang mulat. Nakakaiyak siya. Parang awa nyo na po, mag-subscribe na po kayo sa channel ko. Ayun. Ang sakit sa mata, girl. Imulat mo natin, Jaja. Nang maano na. Okay na yan. Oh, okay na yan. Oh my gosh, it's so painful. Sa una lang yan. Paano to? Sige. Super sakit. Imulat mo natin, Jaja, para yung
Maano? Yan, sa una lang. Maya-maya wala na yan. Pili ko nag-rugby ako, be. Nag-rugby ba ako? Pulang-pulang matataon. Ayan. Ayan po, sa kaartihan po natin. Ayan na po ang nangyari. So, parang alam nangyari sa pili ko. Ganun pa rin. Charot. Hindi gumanda siya. Humaba siya. Ang sakit ni girl. Ganito po pala to. Papaiyakin ka po muna bago ka gumanda. Ay, ano to? Nasa mata ko. Ay, hindi. Okay naman na siya. Sa una naman sakit. Sa una lang. Sa una lang naman talaga masakit ang lahat ng bagay. Eventually, matutunan mo na rin masanay sa sakit. Lately naman pilik ni Ate Yaya. Ano nangyari? Parang wala naman. Gumanda ba? Lock the doors. Okay na. So, ayan po. Tapos na po ang ating paglalagay ng eyelash extension. Sa una masakit, pero ayan, wala na. Okay na siya. Ayan. Thank you, Crystal, for this. Hindi pa na-zoom yun. Ayan. Hindi siya masyadong halata pag ganito. Pero pag ano, Pag side view. tingnan nyo na lang sa picture. Sa personal ba't ay latang-lata Ate Dana? Oo. So, thank you so much for watching this vlog. Till next vlog, please subscribe to my YouTube channel. Bye!